Hello everyone! Welcome back to Dolliecious Cravings. Today, we're making Bangus Bicol Express. It's quick, healthy, and delicious, which is packed with flavor and sure to impress. So, if you're ready to share some love in the kitchen, let's get cooking. All the ingredients shown in this video are listed in my description box. Dito sa menu ko na to ay gumamit pala ako ng Coco Mama Gata. Or you can use yung mismong fresh gata. Pero dahil nung naghahanap ako ng fresh na gata, wala akong nakita. So, ang pinili ko na lang is yung Coco Mama Gata. And then after natin ma-season ng salt ang ating bangus, let's fry them. Ang ginawa ko pala dito ay bumili na ako sa palengke na naka-debone na siya. And then pinakat ko na lang siya. Para syempre masarap siyang kainin kapag boneless. And while waiting for our bangus na mag-golden fry lahat, then maghiwa tayo ng bawang. Let's cut our onion. And same with our ginger, hiwain natin siya. So depende na yan kung anong klaseng hiwa ang gusto nyo. And then sa talong, siguro gumamit ako ng mga 3 peraso dito. And pinarito ko lang siya. Let's cut our chilies. Syempre hindi kompleto ang Bicol Express na dish kung walang mga sili. So you can use green or red chilies. And ito na nga, pinapakita ko na dito na piniprito ko ang ating eggplant. Ayan, so pwede na yung bangus natin. Ang ginawa ko lang dito is pinatulo ko lang para ma-drain natin yung mga excess oil. And then ready na para gumawa ng gata sauce. Like ilagay lang natin ng ginger, ang onion, ang ating garlic. And then let's add shrimp paste or yung bagoong. It will add the linamnam sa ating recipe. Then our Coco Mama Gata or yung fresh gata. And then season with salt and pepper. Let's put our chilies, our eggplant. And also to make it more healthier, let's put our malunggay. O, diba? Ang dali lang ng recipe natin. Kung sawa ka na sa mga purong pritong isda or bangus, make it more creative. Para yung mismong gata pa lang ay ulam na. There you have it. I hope you give this recipe a try. Please like, share this video to your family and friends, or hit the notification bell if you want to see our food and travel adventures. This is Dolliecious Cravings again, saying no hate, just love. Thank you for watching.